Kaya na mo sila. Okay, okay. Hmm. Ayaw sa'yo. Hindi tayo. Baka hindi tayo. Kanila nito. Lagyan ko. Ano ko sabi niya? Tayo. Sabi malipit. Mag-log ko. Malipis ang luho ba? Sabi natin. Hindi ako sa mga sana. Dating ko ka. Hindi naman niya pabakal. My happy birthday. Hindi naman ko nahiya din siya.
Ano ba bukas? Galimay at ito gumatang. Abuan eh. Tapos hindi ka? Problema na yung kuryente. Nakakaliming ka pa rin. Kasi yung kami ay huli na ako pa din huli. Mulai makas. Udah habis ya, naman lagi. Ang bigyan sa akin. Wala kasi. Ano ba nangyari? Wala din dito. Oo, kasi may bago na kasi silang kusina. Dana daw concert. Pag-ising.
Iwan
Baka mo, hindi, kulungin niyo. Pabili ka nga. Baka mawala yan. Ayaw nilang oo, panambili mo. Diba? Kung araw, may bunga na yung mangga dyan? Ano mo, mangga maasin? Oo. Tapos na po kami. Oo. Kaya mga ano, kasi nagkwarta aga. Nagbigay sila pera niya. Mga mag- Ano? Diba? Ito siya.
Pinaiyak na lang. Pinaiyak na lang naman. Bakal magdilo kayang Calvin. Marami pa naliligo sa akin. Marami maligo sa kantin ko. Hindi na kanda ka magkakita. Tapos na yellow. Meron din. Ano man? Yellow. Yellow. Uli ya pay-pay. Ipas kami dito. Tanong niya pa mas? Metong magic, metong Kasi pa pwede. Pwede ka mo. Masa. Nararating mo lang? Bigyan kita ng ano, ilan pera mo? 20. 20. Nakadong ulit. Mateso. Matlis. Malaki. Babae yun. Babae yung meron. Yung makuledo. Gabi yan ang bumubuno. Bulot pala ako. Di pa kami nagluto. Di ka rin kami nagluto. Ay, sinunod kami. Dilintin, pupunta rin. May plywood din. Sabay may plywood kung puna na yung pipito. Kukunin ninyo yung plywood dito. Ayun na nung plywood dito.
Magluto na ba? Mamaya na lang ay. Ako, magluto muna ng ano. Lahat bibe bulaklak. Wala daw ako pinagbukas. Lagay ko na. Ay, lo ba yan? Magluto na ang pinito. Ay. Sasabi mo. Ay, mamaya na. Patamati mo sa ako naman ako naman tayo. Okay. At sabi na ako, Pumunta daw yun. wala. Maglalagay. Wala. Dali. Sabi ko, tumawag daw sa pari. Ititis niya. Hindi na nilagay ko kami sa Camping Falls. May pupunta kami. Tinitignan daw nila yung pader. Sabi ko yung nagpapantay. Ano maglakad. Yung mag-isip. Maglakad lang may kung ano. Kasi daw kasing sabi bata. Hindi mo kaya. Sabi akala ko parang sila. Nagluto ni sanang utak. May tira daw silang tinola. Yung jipenda. Tapos ilang pansin. Tapos nakita daw niya sa saka na kain na pa. Dinutsuhan ni Putsi. Dahil sa mulod daw si Usay. Na. Tapos ang dami daw pinagay na bago. Kasi natandal ng kasama. Kinuha na lahat. Kalain dyan lang. So, tapos kaya din daw magsabi. Siyempre, taray lang yung Putsi. Kala nila sila yung ay, ano tindahan. Sinundan niya ito. Pumasok doon. Tablet pala. Itawin, tapos ano yung mag-asawa na. Babae. Baka si, ano yun, si, yung dala namin sa Lokina. Kila Dewa. Kaling Dewa. Yes.
sabihin ko sa ito. Wala si Chase. Ano ka rin na kaya? Dito. Ini. Sa babae ko. Ang likod. Ang babae. Ang malaking. Hindi ka? May kuya doon. Na? Kuya. Oh. Kain kang kain. Sabi ko pa nga. Kain kang tuto kang malunggi. Ay, Gawa ng Torta. almusal mo. tortang kami. Tutulog kang malunggi. Away tang nga. Ay. Oh, alam mo. Binili na ako. Isang ko. Yodin. Pinasap nila. Oh, sabihin mo. Kaya, Pasok ko. Kaya, alam mo din. Pobre meaning kaya, ano. Luto mo sardinas sa talagang lang lugar makakain. namumuna niya pa mo. Kaya pa kapag ibig kang madaling araw. Ay, mamula yung Facebook. Dati atin niya. Ha? Bilhin ng mamo ko. Bilhin din lahat siya ka rin. Oh, Sumpo. Ito, bunso yan kayo. bilhin ka nga tao. Tingnan nga sumpo. Kanya-kanya mo kayan. Gali. Maraming pa doon. Magpasalamat daw yung nanalo doon. Ngayon, Yan eh. si El Patulido. Sabi niya natapos si Bert. Mamo sa ano. Ayaw na ng ako. Baka ayaw na nito. Eh, baka nito. Kung kaya saan. May takang makikita. Sabi ko nga ako. Sabi ko,
Walang maaaring malabaw. Lulo, Ganyan daw yung kasi sorry. tapos matutupayan. Dati, dati, eh. Oh, nilampas na kakain. Wala kayo nabibigyan ng konti. Wow, kami sa dinner ako. Ay, kasi muli. Panalis na. Kakatambang siya sa Eh, ano ko binagbibiro yan mo ito. Dali lang naman niluto ko. No? paternity. Ay, sardinas na matagal. Kumusta? Palati. Ay,
Akala pa. Oh, talagang ganyan. Dali lang naman magluto yung kapsi. Ay, Uy, may suktok ko. bitak na ako yun. May yaman. Nanugisa mo ba? Hindi na. Kabukal. Pero kami, kasi pinapalas niya. Ah, Kaya kami kukunanda. Itang malatiya pa. Pantaga yung sukso. Malatiya pa kukunanda na. ay, ito ka na. Kaya kami itang malatiya pa. Kung atin ang sukso kulitan ako ng kaya. Itang aray. Pagtubo. Kukunanda na. Pero mara kami tutubo. At di ba alam mo sa Libo, marami. sa 16 siya. Tapos tutukin kay 48, 27. Tapos tutukin kami 29. Yung lang ko pala dun din. 12. Ay, ito mo ulit. Ano ba? Yan, ang din. Hindi biasa magsimay ni ay. Nanabil mo, meron. Pera na, layak pa. Naman pa kasi panudo eh. 10 milligram. Sabi naman niya lang, lakas-lakas yung Kaya
Kaya kan din, ano, Sabi niya, sabi, saan mo pa ba? 7 times. Ha? Sino? Malaysia, sabi mo, kaya kahit para magpapail ka. tapos paano, Magpail ka. isang makaganyan paano, bibintang. Kapag kanya na tinitinda. Wapin, tapos sari-sari to. Ay, magtindala. Ipon. Itang tayo. Ito kang Huwag dito kang bangus. bangus. Tayo magtindala. Ipon. Tayo magtindala ka ng Baka. baka. Magpapail ka. Yun lang. Wag mo kasi sasabihin. Tapos kang dito kang kahit paksiday ka. Dito kang bangus. Then tawa rin. Dalawang daw tama kami. Isa. Ito ka nung napon di tayo na. Karin na kanina. Tayo may tinola. Tapos tinulay dyan kitang palayda. Kaya. Isa. Ah. Mas nabiya na sa tiyapin yan eh. Sa kitang bako yun eh. Sa tiyapin. Wala. Yung bakit. Umul. Isa din eh.
Kuning kahit kanta na malapit na di talo yang pagalan Opo. mga muslim po mga kaya Ganyan ang kaya rin na magbibilya. Ganyan. Nangyari. Aya inay. Debatin pang aya nga lang. ay Yan ito. aya dami Spinach. ali why Inayay. Kaya siya. luto na ha Kanano ko magluto. wala ko ang kepay Ay. ali kasaranin Ay. Ay. Buti pa yun ito. Anong oras ba yun? Hindi manyaman niya dito dito. Amen. Ano rin Oh,
Meron. Oh. Magluto na ka.
Eh, bigas pa rin. Ah, bigas po. Wala po. Ay, kaya ko dito may bigas po. Sa, doon sa taas. O sa may nag-ano ng tubig.
Ito ko cellphone. Kapag yan. Ang black. Nilagyan ko pa yung ganun.
Maganda. Ito, tanong na. Ito, baso. Nakalugod mo yan. Yan ang balat. Yung basura yung isa. Parang maat sila makamating basura. Ay, eh. Uli! Si Mario. Wala ko rin. Wala ba kayong music? Ano yung isa sa yung kahit? Yung aya, yung neto na ni Freddy. Papalo yung kawali.